Regional Conference on Promoting World-Class Education, and the 4th Regional Research Development and Extension Conference. We ask the guidance of the Almighty Father as we rise for the opening prayer.
In promoting world-class education, and the fourth Regional Research Development and Extension Conference, organized by no less than the Bicol University Office of the Vice President for Research, Development, and Extension. But before we formally proceed with the third plenary talks, let me first give you a rundown as to what transpired yesterday. We had Dr. Bernal as our keynote speaker, where he emphasized the opportunities for discourse for our researchers and our students in order to be to serve the benchmark for stronger ties within the academe industry and the government, which in turn would translate into good performances coming from our students, which he showed um, with via our performance in the licensure examinations and the awards that we have been receiving both nationally and internationally. It was followed by Dr. Von Anthony G. Torrio, where he discussed empowering educators and researchers through practice-based research. My main key takeaway, though, from Dr. Von Anthony G. Torrio's talk um, uh, is actually him saying that good teachers are actually good researchers, hence the need for us in the academe to do research. And lastly, we had Dr. Nida Garcia, where she discussed learning from the learned, significant life lessons amid and beyond the pandemic, where she presented relevant innovations that were done in their institution, specifically at Qatar, to combat the pandemic and to not disrupt the learning of their students. All right, so there you have it, ladies and gentlemen. At this point, let me now introduce to you our third plenary speaker. Our speaker is the Director of the Office of Extension and Community Outreach and the Coordinator for the National Service Training Program at the University of the East to give us a talk on the academic community partnership and service leadership. We are very honored, and please help me in virtually welcoming Dr. Rogelio I. Espiritu. Hi, good morning, Camille. Malinaw ba yung dating ko dyan? Yes, sir. Good morning. Okay, magandang umaga. At isang karangalan na inimbitahan niyo ako ngayon, no? Sa 7th Regional Conference on Promoting World-Class Education, and at the same time, the 4th Regional Research Development Extension Conference. I agree with you, Camille, no? Sabi mo, good teachers are good researchers. This morning, pakikita naman natin that good teachers are good community organizers too. No? So yan. So isang karangalan po na magbalik sa Bicol University. Kayo po ang kumanlong sa amin. Yung 2006 sa Typhoon Reming, pagkatapos po ng maraming mga programang ginawa namin para po sa Region 5, ay bumalik po kami dyan yung 2010, 4 years after, at dyan po kami nanatili sa Bicol University at naimbitahan din po ang inyong lingkod bilang speaker ng isang napakasipag na NSTP coordinator that time, si Professor Rowena Wen Zoilo. So good morning, ma'am. So hayaan niyo po munang batiin ko kayo, of course, yung ating keynote speaker yesterday. Thank you, Dr. Freddy Bernal, Acting Director, CHED Regional Office, Region 5. No? And of course, sa ating SUC President, Bicol University, Dr. Arnulfo Mascareñas. Magandang umaga po sa inyo lahat. At babatiin ko na rin lahat, of course, yung mga deans and directors and unit heads, no? Faculty members, paper presenters, participants, students, alumni, and
may mga presenters din pala from other university, no? Magandang umaga po sa inyo and other academic and administrative officials of Bicol University, and special mention to Professor Rowena Weng Zoilo, no, Director BU Extension Management Division. Magandang umaga po at sa lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin, no? Magandang umaga po sa inyong lahat, no? At may mga pagkakataon lang po in consultation with your secretariat. Kailangan ko po palang mag-off ng camera kasi medyo unstable daw po yung ating internet connection, no? Okay, so pwede na po ba ako mag-share? Yan, okay. Ng aking PowerPoint. Yan po. Camille, malinaw ba? Okay ba? Yes, sir. It's clear. Yes. So this morning, I'll be discussing the academe community partnership and servant leadership, also known as service leadership. And then in humility, I'll be sharing some of our activities with other HEIs po, especially Bicol University, during mga relief operations known as UE Oplan Damayan. And then I'll be discussing also the prerequisites in promoting a healthy community partnership and some considerations for the academe community partnership. And then we're going to revisit the traits of a good servant leader, no? Lagi natin sinasabi yan, pero alam nyo na yan. Bibisitahin lang natin, paalala lang ng konti sa atin. And then of course, yung ating tinatawag na best practices. Okay, so thank you po. Ayan na po. In humility, let me share with you some of our activities with the Bicol University, no? Maganda kasi itong foundation kasi sabi nga ni Camille, good teachers are good researchers. Pero ngayon dapat tignan din po natin that good teachers are good community organizers. Malaking bagay po na yung tagal ng ating pagtuturo sa apat na sulok ng paaralan ay mailabas po natin sa ating mga komunidad, no? Agree? Tama ba? Thumbs up ba tayo doon, Camille? Hindi pa pwede na lahat ng teorya ay nasa loob lamang ng paaralan o ng silid-aralan. Kinakailangan natin itong ilabas at gusto kong paalalahanan kayo. Kahapon, hindi lang po ako nakakadalo sa inyo dahil libing po ng mother-in-law ko yon, no? Pero kinakailangan dumalo dito sa Bicol University, lalo na kung si Professor Weng Zoilo ang nag-invite, no? Kaya kung mapapansin nyo po ay napakayaman po. Palagay ko tinalakay po ng one of the speakers ninyo kahapon yan. Tinalakay po marahil na ang community outreach po, ang extension programs ng bawat paaralan ay isang napakayaman. Napakayaman po yan pagdating sa mga datos, no? Napakarami pong mga suliranin o mga diskurso ang pwede nating pag-aralan buhat sa ating komunidad. Kaya lagi ko pong sinasabi na kung ang ating mga natutunan sa loob ng paaralan o silid-aralan ay hindi natin na ilalabas sa ating komunidad upang ito'y maging bahagi ng solusyon o kaya ng mga polisiya ng local government units, mukhang may problema tayo, no? At ganun din sa graduate school, sa research, kung inaalikabukan o naalikabukan na yung mga pinag-aralan natin, no, sa ating mga diskurso at mga tinapos sa graduate school at pagdalaw nyo sa library, napakakabal na naalikabok, mukhang may problema rin ulit tayo. Kinakailangan ng anumang napag-aralan at nagawa ng research ay kinakailangan din pong muling maibalik ito sa komunidad. Agree ba kayo doon? O kaya naman ang anumang napag-aralan sa loob at dadalhin sa komunidad at ganun din naman yung mga natutunan sa komunidad. Take note, hindi lang po sa needs assessment survey na ginagawa natin, hindi lamang yung kahinaan o yung mga kailangan ng komunidad, no? Ang kinakailangan natin alamin. Alamin din natin ang kalakasan nila. Ano yung mga strengths nila na maaaring ikatututo rin natin. So mula sa komunidad, natututo rin po tayo. Kaya hindi po tama yung sinasabi natin laging adapted communities o adapted barangays. Dapat partner communities. We have to learn with them. Okay? So malaga. Ito po, in humility, hayaan yung nang may buong pagpapakumbaba. Ipakita ko po sa inyo ilan sa mga naging partnership namin ni Professor Zoilo, no, as coordinator director ng National Service Training Program. But take note, ang NSTP po ay hindi po yan ang community outreach. Take note, ang NSTP po ay requirement for graduation.
Agree, Camille and Jeff. So, hindi po pwedeng sabihin natin na ang ating extension program ay ang NSTP. Ang NSTP po ay katuwang natin. Yan po, katuwang natin yan. So, kinakailangan bukod po sa National Service Training Program, meron pa po tayong extension and community outreach activities. Yung tinatawag po nating mga community engagement activities, no? On top of National Service Training Program. So, in March of 2018, isa pala ito, no? Yung nagkaroon po ng pagputok ng bulkan, Mount Mayon po, at isa po ang OECO, Office of Extension and Community Outreach, ang tumulong po sa Region 5, particularly po sa Bicol University. So akala ko po 2018 lang eh. And then later on, January, meron pa rin po pala ng January 2020. Ayan po si Professor Wedge Zoilo, no? At later on po, on June 6, 2011, no? Tumulong din po kami dyan sa Pulanggi. Kung naalala po ninyo, nagkaroon ng mudslide dyan. At napakahirap po ng eksperyensya sapagkat basa, putik tuwing umaga at alikabok sa bandang hapon. Sa inyo na natatatandaan yung 2011 mudslide. No? Alam niyo po yung sinasabi ko. And then ito po yung isang pumanday talaga sa amin. Ang opisina ko po ay natatag noong 2006, no? At naging baptism of fire po namin ang pagtulong sa Reming. Magkasunod po yan kung natatandaan yung mga kabataan, Reming at Milenyo, no? Napaka-devastating po niyang bagyo na yan at kami po ay nag-mobilize dito sa Office of Extension and Community Outreach. Kasama po yung mga partner communities natin, kasama po yung mga people's organizations na naitatag natin sa maikling buwan. Buwan lang po ang pagitan yan eh. Dahil ang opisina po namin ay naitatag ng 2006. Although we have the community outreach unit since then, no? Pero ito po iniayos noong 2006. At nang tumama po ang Typhoon Reming ay mga truck po at mga bases po ng UE ang pinuno po namin ng mga relief goods, minobilize natin mga tao at dinala po natin dyan sa Region 5 in coordination with the Bicol University and Catholic Action Group, no? At diyan po ay napanday yung kahalagahan yung topic ko this morning, yung academe, community partnership, and service leadership. Yan po yung naging baptism of fire ng aming mga grupo, no? Hindi ko po makakalimutan 'yan. At nakipagtulungan din po tayo sa Philippine Airlines Foundation dahil nga po hindi namin madaanan yung maraming kalsada patungo diyan sa Region 5. Kaya minobilize po natin yung mga partner groups po natin. Imagine niyo, no? Sa panahon po ng kaayusan, akala natin itong mga partner groups natin o kaya yung mga partner communities natin ay walang maiaambag. Yan ang akala natin, no? Parang minsan sinasabi natin bakit kami lang yung laging nagbibigay sa kanila, kaming mga HCIs. Pero sa panahon po ng sakuna at ngayon sa gitna ng pandemya, makikita po ninyo na malaki po pala ang ginagampanang bahagi ng ating mga partner communities and partner organizations. Ang isa nga po dyan ay nung tumama ang Typhoon Reming, Super Typhoon Reming yung 2006. No? At yan po ay mula po nyon ay nag-mobilize, nagkaroon po ng mga pag-aaral ang Office of Extension at Community Outreach at salamat sa tulong ng mga partner HCIs natin, particular po ang Bicol University, sapagkat mula po nyon ay naging madalas na po ang mga talakayan ng mga diskurso, usapin sa climate change, sustainable development, education for all, etc. At ngayon po, kung ano po ang Office of Extension and Community Outreach ng University of the East, yan din po ay dahil sa masinop na pakikipag-ugnayan po namin sa Bicol University. Okay? Yan po, medyo sinesenyasan na po ako, medyo kinakailangan ko po munang sara ng aking unstable daw po, no? Pero tuloy-tuloy po tayo.
Okay, so next, hayaan niyo pong i-share ko sa inyo ito. Ito po yung aking topic ngayon, no? Yung Academe Community Partnership and Servant Leadership. So kung mapapansin po ninyo, meron po tayong tinatawag na 3 major core mission. At ito po ay ang teaching, ito po ay ang research, at ito po ay yung topic ko ngayon, community extension or community outreach program. Okay. One way of understanding educational policies and practices is to explore the discourses through which we frame these features. Such discourses represent those textual ideas, concepts, statements that not only provide meaning, but constitute systems of power to affect social organization and even take note, human behavior. They can include but not limited to their origin, history, their purpose and mission, their ideology, their organization, their stakeholders, not stockholders. Take note of my word, stakeholders, their interplay with higher education institutions. So we have to identify their strengths and weaknesses. Ngayon, sabi ko po sa inyo, history, no? Kapag po sinabing history, hindi lang po yung history ng mga universities and even yung kanilang Office of Research, but maging yung saan po ba nanggaling yung third function? Kasi tripartite mission of HEIs po yan, no? Tripartite. So tatlo, kung pagkakay sa propaganda movement, meron tayong tinatawag na the trio. So kung tawag natin Rizal, Jaina del Pilar, pagdating naman sa Katipunan, we have Pio del Pilar, Emilio Jacinto, and Andres Bonifacio. How about the tripartite? Ano pa itong tripartite mission of higher education institutions? Of course, as I said earlier, we have teaching, research, and then community outreach or extension. Okay. Tignan po natin yan. Yan. So the first was basically for instruction, no? Conserving knowledge. Sinabi yan kahapon, malamang pinag-usapan yan. Transmitting it to the next generation. So any HEI must do more than provide facts and data. It must interpret its findings, inform the stakeholders, and properly utilize this data and facts for the benefit of everyone. So the one word summary for this function is the catch-all term, teaching. Yan. Yung pong nagturo ako sa UE, sabi ko masaya na lang ako sa pagtuturo, no? At lahat naman tayong mga guro, hindi naman mawawala po yung pagtuturo. Yan naman po lagi ang ating objektibo, no? Gusto nating makapagturo. Ako po guilty as charged. Akala ko dati yan lang po ang trabaho ng isang guro o trabaho ng isang higher education institution. Pero meron pa palang pangalawa, meron pa palang pangatlo. So any higher education worthy of being called as university or college must be an engaging university. Ulitin ko po ulitin ko. Any higher education worthy of being called as university or college must be an engaging university or college in gathering and analyzing data or facts. Thus was introduced the second function university, or the second function of a university, known as research. So not just the conservation and transmission of knowledge. Kasi yung conservation and transmission of knowledge, di ba, kanina yung pinag-usapan natin. Sabi natin doon, the catch-all term teaching. But this time, tinatawag tayo, pinag-usapan kahapon, research. No? So these two are, of course, the traditional functions of understood and accepted by all of us. So tanggap na po natin yan. The traditional functions that can easily be understood and can easily be accepted by all of us. Teaching and research. Yan po ang lagi nating sinasabi. No? Pero, tulad po ng binanggit ko, let me devote my next 30 minutes or so to the university's third function. The third university function of extension and community service is an American invention
and started in the late 19th century with establishment of the so-called land grant colleges and universities. Sa mga produkto po rito ng public schools, no, ng elementary public schools, ng high school public schools, alam niyo po ang sinasabi kong land grant, no? At yung pong mga produkto ng mga SUCs, alam niyo rin po yung sinasabi kong land grant colleges and universities, no? So the University of the Philippines was founded on June 18, 1908. It was established through the ratification of Act number 1970 of the First Philippine Legislature. So makikita po ninyo ang 1800s, sorry, my apologies, 1800s po, no? At tumawid po ito hanggang 1900s. At ang isa po sa pinag-uusapan natin lagi dito kapag sinabi nating SUC yung early 1900s po ay syempre naman ang University of the Philippines, founded on June 18 of 1908. Yan, konting kasaysayan po tayo. Alam naman po natin na yung mga paaralan natin, yung panahon ng Kastila po, no? At hindi ko na po babanggitin kung ano yung mga pangalan ng mga universidad na yon, ay lagi natin sinasabi na tayo ay pinagdamutan ng edukasyon ng mga Kastila, lagi ko natin sinasabi, at hindi nila tayo gustong matuto, sinasabi ng mga history teachers natin yan, upang tayo ay manatiling mangmang. Pero hindi po natin pwedeng ipikit ang mga mata natin na ito pong tinatawag nating the Third University Function of Extension and Community Service ay talaga pong galing ito sa mga polisiya ng mga Amerikano. No? So mari pong debatable yan. Pero gusto ko po kayong dalhin sa kasaysayan. No? Pag sinabi ko pong dala ng mga Amerikano, hindi po nangangahulugan na ang mga Pilipino ay walang kakayanang gumawa ng mga extension and community oriented activities, no, o community initiated programs. Hindi po ganyan, no. Ang sinasabi ko lang po dito, ang kamulatan natin sa usapin po ng ikatlong function o gampanin ng isang university, yung tinatawag nating extension and community service, ay binitbit o dinala po ng Amerikano sa panahon ng kanilang pananakop sa atin. Yun po ang ibig ko sabihin doon, no? Para hindi po ninyo masabi na kami bang mga Pilipino ay walang kapasidad o kakayanan na gumawa nito. Ay, sumasaludo po ako. Tulad na sinabi ko po sa inyo, no? Good teachers must be good community organizers, no? So, ngayon po, ano po ang nangyari dito, no? So, not surprisingly, when the University of the Philippines celebrated its centennial anniversary, syempre 2008 yon, so 1908, 2008, no? A special bill was passed in both houses of Congress, Upper House, Lower House, and signed into law, known as Republic Act 9500, known as University of the Philippines Charter of 2008, an act to strengthen the University of the Philippines as the national university. In brief, this act emphasizes the values of academic freedom, as always, academic excellence, and take note of the third ingredient, social responsibility. So, democratic participation and access, ethics, and autonomy as guiding principles in the life of the University of the Philippines. Okay? So, basahin ko po in particular yung pong Section 8 ng Republic Act 9500. Section 8, and I quote, "The National University is committed to serve the Filipino nation and humanity, while it carries out the obligation to pursue universal principles. It must be relate its activities to the needs of the Filipino people and their aspirations for social progress and transformation. The National University may provide venues for student volunteerism." See? So pag tinignan po ninyo, yung third function talaga natin sa extension and community service ay nakataga na talaga, no? Nasa kasaysayan na po talaga natin ito. At ngayon, patuloy po natin itong pinagyayaman, lalo na po sa gitna ng pandemya. So similarly, private colleges, punta naman po tayo sa mga private colleges. Kanina po, pinag-usapan natin mga SUCs and local government unit universities and colleges, no?
So how about the private colleges, Sir Roger? So yun po, similarly, private colleges and university also followed the National University Charter, especially because the education regulatory bodies and accrediting agencies, ano man po ang accrediting agency ninyo, also required that these tri-functions or the tripartite missions be included in their institutional objectives, mission, and vision. So mga estudyante, kung natatandaan ninyo, no? Kapag darating yung mga accreditors, di ba, pinapamemorize by heart sa atin ng mga guru natin, yung mission and vision ng mga universities natin, maging yung mga institutional objectives. At makikita po ninyo dun, meron po lagi yung kinalaman sa CSR, Corporate Social Responsibility, kung tawagin sa mga pribadong kumpanya. Pero sa atin naman, kung tawagin natin yan, of course, the third function, extension and community service. Halimbawa, sa Bicol EMD, ito po ang nakalagay, no, with your permission. Extension services involves the development, enhancement of competency, and widening of opportunities for growth to attain individual, community, national, and global goals. Yan po, School University. How about sa UE naman? University of the East, Office of Extension and Community Outreach, ambitions to deliver technical, computer literacy, industrial, supplementary feeding program, dental, etc., to the partner and adopted barangays, marginalized sectors of the society, and collaboration with the national non-government organizations, people organizations, government agencies, and other civil society. So lagi pong andon, no? Napansin niyo ba? Lagi pong andon yung ating tripartite, the three major or core values of a university. So now, when we talk academic community partnership, so community academic partnership was developed to assess community needs and restructure a variety of community-based programs that provide service to underserved, no? Communities, yung mga underprivileged, marginalized sectors po natin, vulnerable sectors na nasa mga partner communities natin. So hindi lang po yung mga mahihirap na barangay o mga communities na sinasabi underprivileged communities, kundi yun din pong mga marginalized groups, yun din pong mga vulnerable sectors na nasa loob po ng mga partner communities natin. Dapat na-identify po natin yan, no? Tulad po ng mga kabataan, mga kababaihan, ang mga matatanda, no, mga physically, mentally challenged individuals. So lahat po 'yan, mga pinag-uusapan po natin 'yan. Sir Roger, I'm sorry to cut you off on your discussion, pero your slides daw po is stuck on the tripartite mission of HEIs. Yeah. So, na-stop siya. yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay, sige. Thank you. Alright po. Okay. Thank you very much. Okay, thank you, Camille. Yan, that's the new normal, no? Sa akin po kasi gumagalaw na, so dyan pala nasa tripartite pa lang. Sorry po. Ayun po, Engage University. Na sabay na po ba tayo, Camille? The Engage University. Yes, sir. Okay, finally. Okay, now when we talk of academe community partnership, thank you. Makikita po ninyo dyan, no? Yan po yung mga pangunahing indikasyon na tayo po talaga isang healthy university. Sabi natin lagi po kanina, kinakailangan tayo ay mga engaged university because good teachers must be good community organizers. So the same po sa mga HEIs, no? Para malaman natin na ang mga higher education institutions ay isang vibrant, okay, na institution, kinakailangan po siya ay isang engaged university din. Sir Roger, ano naman yung mga dimensions na kinakailangan i-consider dyan? Yan, kung sabay po tayo sa PowerPoint, makikita ninyo, public engagement with research, engaged teaching, knowledge exchange, and community responsibility. Magkulang po ng isa yan, masasabi talaga natin na medyo anemic po tayo. Kaya sabi natin, schools and community groups form partnership to serve a shared goal of helping
the students. Effective partnership achieved that goal of creating programs that expand the school's presence in the community and giving students greater access to resources outside of the classroom. So it's really a partnership between the academic institution and its partner community. Now, tignan po natin dito maigi. Lagi po nating sinasabi dito na ang community outreach o community service programs natin ay isa sa mga bagay sa loob ng universidad na napakayaman po sa datos. At dahil dito nga po, wala na tayong maidadahilan mga guro na wala po tayong magawang mga pag-aaral. At tulad ng sinabi ko po kanina, kinakailangan mga engaged faculty members tayo, same with our university, engaged university. At ito pong mga datos na nakukuha natin sa komunidad ay pwede rin po nating pag-aralan upang lumika pa ng mga bagong kaalaman kung saan ang mga benepisyo po nito ay maibabalik din natin sa mga partner communities natin. That's one. Number two, yung pong ating mga estudyante na tinuturuan natin sa loob po ng 4 na sulok ng ating silid-aralan ay kinakailangan din pong inilalabas natin ito sa komunidad upang yung pong mga teorya, mga kaalaman na kanilang nalalaman sa 4 na sulok ng paaralan o ng silid-aralan ay aktual po nilang nagagawa sa labas ng ating komunidad. At tulad po ng sinabi ko, hindi ng mga komunidad ang inaalam po natin. Inaalam din po natin ano ang kanilang kalakasan at ano ang mga pwede nating matutunan sa kanila. Kaya ang kinakailangan po, ang mga programa natin sa community outreach ay kinakailangan po ito ay nakatugma, deeply anchored po sa mga resources ng isang paaralan o ng isang departamento o ng isang programa. Kinakailangan ang ating mga community outreach activities po ay nakaangkla, deeply rooted po doon po sa ating mga skills o mga kaalaman. Minsan po napapaisip ako bilang isang accreditor kung halimbawa po ang aking ina-accredit na programa ay para sa BS Nursing at ang ipe-present po sa aking output ay isang waiting shed, no? So pinadidiscuss ko pong maigi ano ang relasyon ng kanilang kaalaman, ng kanilang skills, ng kanilang expertise bilang mga BS nursing students dun po sa naging output o yung naging bunga sa barangay tulad ng isang waiting shed. Pero sa biglang tingin, syempre ang iisipin natin kung yan ay waiting shed, malamang ay ginawa yan ng mga engineers, no? Pero ganun pa man, pinakikinggan natin at nagkakaroon ng mga talakayan kung saan na ipapakita nila kung ano ang relasyon nito. At ganun naman, pinapayuhan din natin sila na sa susunod ay maaaring ang mga community outreach activities natin ay deeply rooted, anchored, no? Nakaangkla doon po sa expertise ng mga mag-aaral at ng kolehiyo at ng programa. Kaya sinabi ko po kanina, mahalaga ang mission, vision, and institutional objectives. At hinahanap po natin itong 4 na rekados doon. Tanggalin niyo po ang isa dyan, magiging anemic po. And speaking of anemic, of course, yan. No? Kinakailangan din po natin ang tulong ng local government units. I think you will agree with me. Sabi ko, mga community organizers tayo. For the academe, we have the technical assistance and capacity building. And then for community awareness and participation. So from the academe, dyan tayo kukuha ng mga service providers. No? Dito naman po sa partner community natin, dyan naman po yung mga service recipients natin. And then we have the common interest. Now, sir, ano yung local government units dyan? Of course, for fund, manpower, and other services. Dahil may mga Republic Acts po ako ipakikita sa inyo at ito po'y bahagi ng local government code kung saan sila po ay binibigyang mandato ng batas na kinakailangan din po ay tumulong hindi lamang po sa kanilang mga constituents, kundi rin po sa mga academic institutions ng kanilang kinasasakupan. At ano po ang common denominator nila? The common interest. So, yun po yun. Kaya sinabi ko po kanina, yun sa common interest, ayan po, public engagement with research, actively involving the public in the research activity of the institution. Engaged teaching, developing teaching activities which possibly impact on the community
and enhance students' engagement skills, and then the knowledge exchange as a vehicle, increasing the two-way flow of the knowledge and insight between the university and the wider society. And of course, sa atin, social responsibility seeking to maximize the benefits that the institution can generate for the public. Yon po ang sukatan ng isang engaged university. Okay, now, speaking of anemic, Sir Roger, meron naman po tayong mga prerequisite in promoting a healthy community partnership. Camille and Jeff, okay pa ba yung aking PowerPoint? Yan ba ang nakalatag ngayon? The prerequisites in promoting healthy community partnership. Yes, thank you very much, Jeff. Okay, let's start with social and emotional climate. So the social and emotional climate should provide a supportive culture conducive to enabling students, families, and staff members to feel safe, secure, accepted, and valued. No? Mahalaga po ito. Hindi po tayo maaaring mag-engage sa isang programa para po sa community outreach natin kung yung po mga service providers po natin. Tandaan po ninyo to. Yan, no, sa academe. Tayo pong nagbibigay ng mga service providers. Tayo po ang sumasanay sa kanila. Yung kanilang mga expertise and yung kanilang limited resources, lahat po ibinubuhos natin. Pero kinakailangan lang po din na gumagawa po tayo ng isang kultura na kung saan itong mga kasama natin as service providers ay tunay na kumikilos at gumagawa sa komunidad ng may kaligtasan at meron talagang pagmamahal doon sa ating kapwa. Hindi lamang dahil ito'y bahagi ng kanilang promotion, hindi lang bahagi ng scoreboard, hindi lang dahil inutusan ng mga dekano at dekana na kinakailangan pumunta sa mga partner communities. Ay hindi po pwede yan, no? Sapagkat garbage in, garbage out. Kapag yan po ang motivasyon nila, kapag yan po ang motivation nila, ay naku po, darating ang punto na hindi po magiging sustainable yung mga service providers nyo. At kung hindi po sila empowered, hindi po sustainable ang programa, more or less alam nyo na po ang resulta. Tama po ba? Thumbs up ba tayo doon? Okay, so kinakailangan po ma-develop po natin yan sa mga service providers natin yan na yan po ay talagang bahagi ng kultura ng isang universidad. Yan ay bahagi ng kultura ng inyong universidad. Yung research culture, yung extension culture, community outreach, Malasakit 101, kinakailangan po bahagi po yan ng kultura ng Bicol University. Yan, tama ba? Okay, that's number one. Para maging healthy, no? Magkaroon tayo ng healthy community partnership. Number two, family engagement. Engaging family members often involves overcoming challenges such as family time conflict, lack of comfort among family members, as service providers engaging in school activities, even before pandemic, lack of public transportation, going to school, etc., etc. No? Bakit ko po sinasabi dyan? Yung pong mga volunteers na binabanggit ko ng mga estudyante kanina, yung pong kultura nila sa loob ng bahay ay hindi po laging ganyan. No? Hindi lagi pong magbibigay. At pag po sila ay nagbigay, ang orientasyon lamang ng mga magulang, kasama na po ako doon kung hindi po ako ma-enlighten at hindi po ako ma-educate ng HEI kung saan enrolled ang anak ko, ay yung kumuha ka lang ng delata, anak. Yung mga extra mo lang, no? Yung mga extra natin dito, yung mga sobrang delata diyan. Oh, may bagyo, ibigay mo. Ngayon, hindi po masama yun, no? Pero tulad na sinabi ko, kung titignan po natin, masyado tayong magiging bookish dito, magbubukas tayo ng mga libro, parang sa biglang tingin, mayroong mga dinidikta to mga foreign authors. Pero tandaan nyo, mga Pilipino po tayo. May mga bagay na parehong-pareho tayo, kahit mga foreign authors po yung mga nasa libro. At may mga bagay na aktual. Kami po ni Professor Weng Zoilo, may mga aktual na experience sa field na lumalabas di ba Weng? Lumalabas doon sa kung ano lang yun nasa libro. At isa po dyan yung kultura ng mga Pilipinong mapagmalasakit. Ang kinakailangan lamang po, itong mga pamilya na to ay magiya, mag-guide lang natin. Ang kinakailangan po natin ay sustainable community outreach programs. Hindi po pwede pa kinakailangan dole out. Yung yung mga relief goods po during Oplan Damayan, talaga pong dole out yan. Dole out yan. Pero ang tanong, after that, pag-isipan niyo po. Like in the case of Reming, ang Bicol po ang model dyan. No? After that, after the relief
operation ninyo o yung tinatawag na Oplan Damayan namin, no? Titingin sa Bicol. Sa Bicol, meron tinatawag na reconstruction. May tinatawag na rehabilitation stage. Di ba? So hindi po talaga pwede. Ganun din sa family engagement ng mga estudyante natin. Na ang tingin po nila sa community outreach programs ng mga universities ay dole out lang. Hindi po pwedeng dole out. Kinakailangan po ito ay sustainable. Okay? And then community involvement. Meaningful community involvement in every university-wide community outreach program is characterized by systematic collaboration among individuals and organizations within the school community. So bago po tayo lumabas, kayo mismo, no, yung pong mga academic and administrative officials po natin, empowered po ba sila? Dinadala po ba natin sila sa mga partner communities? Nauunawaan ba nila bakit yun ang budget na hinihingi nyo? Naintindihan ba nila kung bakit kinakailangan yung mga estudyante ay dalhin sa ating computer laboratory rooms at dapat turuan ng computer literacy? Yung financial literacy ng mga nanay sa loob ng bahay. Kinakailangan tayo po muna sa loob ng mga paaralan, sa loob ng universidad ay nagkakaintindihan, no? Bago tayo lumabas doon sa ating partner communities. Okay. And then of course, meron din po tayong yung tinasabi ko sa inyo kanina na isa po sa mga subtopics ko ay some of the considerations. Now we have to revisit this consideration. Perhaps not as important as the healthy community partnership components, pero mahalaga rin po ito. Kinakailangan din nating i-revisit po to. Number one, alam nyo na to. All stakeholders should have an understanding of the interconnectedness between academe and community. Pagbabalik tanaw po, pagbabalik aral, hindi po talaga maaari na darating na lang po tayo bigla sa mga partner communities natin at dinidikta po natin kung anong programa ang gagawin nila. Hindi rin po pwede na yung ating mga needs assessment survey ay nakadesenyo lamang kung ano lamang yung sa tingin natin na kailangan ng community. Ay kailangan nyo ng daycare center, kailangan nyo ng mini library, kailangan nyo ng dental mission, kasi po meron kaming College of Dentistry, etc. Kinakailangan po ay konsultahin, learn with them. Konsultahin natin yung mga service recipients natin na sinasabi ko kanina, yung community. Kaya mahalaga po na yung estudyante, yung pong mga guro, yung alumni natin, the academic admin officials natin as part ng tawag nating stakeholders should have an understanding of the interconnectedness between academe and the community. Hindi tayo basta pupunta doon at didikta natin kung ano ang gagawin nila. Hindi po pwede yan. Number two, the school is not only a hub, but also a reflection of the partner of adapted community. It requires school input, resources, collaboration to support the service recipients from the partner community. Dapat maunawaan po ng ating partner communities na hindi po lahat ng kailangan nila ay maibibigay natin. Like other HEIs po, ang UE din po ay with limited resources. Saan po kami mayaman? Mayaman po kami sa expertise po ng aming mga guro. So kung pupunta sila sa amin, pupunta kami sa kanila at ang hihingi nilang mga proyekto sa amin ay nagkakahalaga ng milyong piso, ay hindi po namin maibibigay yan. So magiging tapat ako sa kanila at sinasabi kong meron kami mga engineers. Di ba po? Meron kami mga biologists, meron kami mga dentist, meron kami mga CPAs, meron kami mga lawyers. So ito po ang available resources po namin. Yan. Ano naman po ang maihahandog nyo? So kinakailangan po magkaroon tayo ng mga pagpupulong. Di ba? So yun po nagsisimula yon. Okay. And then next, joint accountability for academe and community through cross-unit collaboration. Kinakailangan po empower natin ang community. Hindi rin po pwede na sila ay walang taya kung tawagin natin, no? Kapag gumagawa po tayo doon sa tinatawag nating Habitat for Humanity at may Filipino version din po tayo niyan. Lagi pong nakatatak doon yung mutual accountability ng aking mga volunteers, Gawad Kalinga, volunteers, at ganun din po yung recipients
yung pong tatay, yung pong nanay, kapag po kami ay gumagawa ng mga proyekto namin sa Brigada Eskwela at sa Gawad Kalinga, hindi po maaari na kami lang po ang gumagawa ng mga bahay, kami po ang naglalagay ng mga bricks nila sa kanilang mga harap kalsada patungong paaralan, hindi pwedeng kami lang yung nagpipintura ng bubong ng paaralan at nag-aayos ng mga silid-aralan. Kinakailangan meron kaming mutual accountability. Hindi pa pwedeng habang kami nagsisimiento doon sa may mga baku-bakuran at mga dadaanan ng bata para magkaroon ng isang ligtas na kalsada, yung mga kabataan nila ay nagbabasketball. Hindi naman pwedeng ganun yun. At hindi pa pwedeng yung mga barangay nakatingin lamang at wala silang taya. No? Kinakailangan po ay mutual accountability and responsibility. No? Para magkaroon po sila ng wala yan kadalasan sa mga librong sinulat ng mga dayuhan, yung sense of ownership. Yan. Kapag ang Pilipino po, ang komunidad natin ay in-involve natin at sila ay nagkaroon ng taya. No? Kaya nga, tawag natin na stakeholders. Yan. Kapag po sila ay nagkaroon ng sense of ownership dun sa proyektong ginawa natin, mamahalin nila yan. Hindi nila ikakakalatan yan. Yung pininturahan nyo, mamahalin nila yan. No? Yung mga magulang na tinuruan nyo ng financial literacy, talagang kikilos yan sa loob ng bahay kasi may taya may sense of ownership sila. Yung mga tinuruan po natin ng mga tatay sa mga livelihood programs nila sa gitna ng pandemya, may taya sila doon Diba? May sense of ownership. So mamahalin nila yung programa. Pero kung sila ay walang taya, kung sila po ay walang sense of ownership, dahil dumating kayo doon, sinmentohan nyo, pininturahan nyo, tapos tinawag nyo na yung accreditors agad-agad. Pagbalik nyo, patay. Di ba ho? Hindi nasusustain yung project kasi nga walang mutual accountability. Wala silang taya. Hanapin natin ngayon sa libro yan, no? Sa mga librong sinulat lamang ng mga Pilipino, marahil makikita. May mga makikita rin tayo, pero kung yan ay California, Pennsylvania, ibang-iba po ang community outreach sa mga progressive countries na yan na mayayaman compare po naman sa atin. Kaya maganda po itong konferensya na to sapagkat ibinababa nyo yung mga talakayan dito po talaga sa mga HEIs. Kaya isang pagsaludo sa Bicol University. No? And then we strongly believe at gusto ko rin pong bigyan linaw na hindi po tayo nagkakaroon ng community outreach kapag po may accreditation lang. With or without the accreditation, yan po ay tripartite. Di ba? Mission of HEI. Kinakailangan po yan ay laging andyan yan kasama ng research and teaching. Okay? And then we appreciate and celebrate various culture in our partner communities. No? Yan po, alam ng mga community organizers yan na tayo po ay nakikidiwang kung may mga pagdiriwang, nakikigalak kung may mga dapat ikagalak, at may mga nakukuhang parangal ang ating mga partner communities at tayo rin po ay nakikiluksa kung tuwing tatamaan po ng mga bagyo, sakuna, sunog, lindol, yung mga adopted communities po natin. No? Tayo'y bahagi. Ngayon, ano po yung pinakamagandang formula sa susunod na topic na binigay po sa akin? Yung servant leadership po o service leadership. Ang tawag po natin dyan heart to serve. Diba? Service leadership is equal to heart to serve, puso, no? To call to lead, plus courage to engage. At kung mapapansin niyo po sa mga unang 40 slides ko, nakita niyo na po dyan yung heart to serve ng Bicol University. Nakita niyo na yung call to lead ng Bicol University at nakita nyo na rin dyan yung courage to engage ng mga men and women of Bicol University. Okay, balikan po natin ng kaunti. Sabi ko lang nga kanina, revisit lang to. The first requirement for leader is a strong sense of purpose. These are some of the traits, no? Traits of a good servant leader. Yan. So dapat meron tayong sense of vision. Revisit lang po tayo, revisit lang to. So vision inspires others. Okay? Next, ability. Leader must know the job. Hindi lang pwedeng ikaw ay mabait, ikaw ay madaling lapitan. Nako, kinakailangan alam mo yung ginagawa mo sa community. Pag sinabing 120-day milk feeding program, may research po yan. Nagsimula lang kami una sa Oplan Damayan, no? So 2-3 araw lang po 'yon, no? Yung mga community, yung mga school
tinatawag nating Lugaw Kitchen kung tawagin po namin. Pwede naman ninyong iba-ibayin ng tawag pero isa din naman ang layunin, no? And then hindi naman pwedeng panay ganun lang, no? Kinakailangan namin ang 90-day milk feeding program. And base sa pag-aaral ng mga expert, ng mga nutritionist po ng UE na rin po ginawa namin dahil yun po ay expertise ng aming ng isa sa mga program, isa sa mga departamento sa loob ng UE. So sila na rin po ang nag-analisa at nakita nila na 120 days pala. Kaya meron pong 120-day milk feeding program. So kinakailangan alam mo, no, may abilidad ka. Entusiasm, palagay ko itong mga student volunteers natin, na teacher volunteers natin, hindi matatawaran yung usapin ng enthusiasm. But again, genuine enthusiasm. Kaya malasakit sa kapwa, hindi dahil pinapunta lang ng dekano o dekana at kinakailangan ma-promote at kinakailangan maging director o kinakailangan maging coordinator at pupunta tayo sa komunidad para lamang magpa-picture. Ang Bicol University, kailanman hindi ko nakitang ginawa nila yan. No? Na isa po kayo sa modelo. No? Kung makakasama ko po sa mga diskurso si Professor Weng Zoilo, talaga pong napapanganga kami sa gaganda ng mga programa ninyo. Okay, stability. The leader must understand his own world and how it relates to the world of others. No? So yan po, lagi ko sinasabi sa mga bata na learn to count your blessings, pero kinakailangan, pag andito na tayo sa immersion program, medyo iwanan muna ang ilan sa mga issues, sa mga bahay-bahay at tignan natin kung ano itong ating pinupuntahan at hindi natin pwedeng idikta na kami ho sa bahay namin ganito, bakit ho kayo din ganito sa inyo, hindi pwede yan. No? So kaya masinop natin dinidiscuss yan sa mga service providers natin, especially sa mga student volunteers natin. Concern for others. Palagay ko naman yan yung sinasabi natin kaninang service or servant leadership is equal to heart to serve. No? Tayo po'y ipinanganak to serve, not to be served. Okay? Next, self-confidence. Yan. Pero syempre, kulturang Pilipino, alamin ng kultura, kinakailangan po talaga tayo ay bumababa sa level ng komunidad na ating pinaglilingkuran. Minsan po sa survey, sa needs assessment survey, hindi naman po natin tinatawaran ng kanilang kaalaman at ayoko pong ma-misinterpret nitong sasabihin ko. Syempre po ay buong pagpapakumbaba nating ipinaliliwanag sa mga service providers natin kung bakit ang mga survey forms na dinadala natin ay nasa wikang nauunawaan ng mga adapted communities natin. No? Hindi dahil tinatawaran natin ang kanilang kakayanang makaunawa, bagkos ay dahil doon tayo napapabilang talaga kung ano talaga ang kanilang kailangan at ano talaga ang level na kailangan nilang maunawaan nang hindi natin naiinsulto yung kanilang pagkatao. Okay? So tayo rin po ay natututo niyan sa proseso. Okay? Persistence. Hindi pwede kung isang outreach lang, may mga follow-up activities tayo para tawagin itong sustainable or sustainable. At hindi po basta one day, 1 year action plan yan. Perhaps 1 year action plan, pero minimum of 5-year development plan. Dahil the interconnectedness, magkakarugtong. Hindi po pwedeng putol-putol ang ating community outreach activities. Dapat po yan ay magkakaugnay. Sa loob po ng Bicol University, ng UE, kailangan pinag-uugnay-ugnay ng direktor ng community outreach kung ano po yung kanilang programa, ilalatag natin ng buo yan. Hindi po pwedeng ang isa ay may sariling republika, yung kabila ay may sariling republika. Naku po, hindi po pwede yan. At sa proseso po, nagiging persistent po tayo sa pag-educate sa ating mga service providers. Na? Okay. Yan, vitality, the esprit de corps, the stamina, the spirit to serve. Okay, revisit lang tayo. Charisma. Sir, kailangan ba yan? Nako, sa Pilipino, maging hindi ka man Pilipino, kailangan yan. Pagpunta mo sa community, palagay ko, binibiro kayo ng mga colleagues ninyo na sinasabing, pwede ka nang tumakbo dyan bilang barangay chairman. Si chairman, nai-insecure na sa'yo. Parang ikaw, hindi. Wala pong kompetisyon pagdating sa outreach. Ang Bicol, ang UE, ang lahat, ang FEU, ang CEU, ang Fatima, magkakakampi po kami pagdating sa community outreach activities, no? Sa mga engagement activities po namin sa community, magkakakampi kami. And hopefully, sana may charisma din po kami. Mahalaga po yan sa servant leaders kasi hindi po tayo pwede maging merchants of doom.
di ba? Kailangan merchants of hope tayo. Kahit po yung komunidad ay nangangailangan ng may masiding pangangailangan o kaya tinamaan ng bagyo, lindol, kailangan mga anak, mga estudyante dito, mga student volunteers, nakikita sa galaw nyo, nakikita sa mukha nyo na tayo po ay merong blessed hope by God's grace na makakabangon tayo dito sa bagyong tumama, sa pumutok na bulkan, makakabangon tayo rito. So dapat po ganun din kayo as service providers, as community outreach volunteers. And then of course, integrity as always. No? Kalimutan na po natin lahat yan. Kung makakalimutan natin, wag naman po yung integridad. No? So kinakailangan yung accountability, yung pong accounting, yung mga nakukuha po nating tulong, dapat po may proper documentation, accountability, reporting, etc. At yan po ay bahagi yung integridad natin bilang mga community outreach directors and service providers. Hindi pwedeng understood na. Tandaan nyo to, sasabihin ko. Regardless of the purity of your motive, maganda, magdadala ka ng proyekto, magdadala ka ng maraming tulong, meron pa rin pong accountability, meron pa rin pong documentation ng budget, meron pa rin pong reporting, no? May liquidation report pa rin. Hindi po nangangahulugan na kapag ikay tutulong, itatapon mo na yung mga resibo. Hindi po pwede yan. At huwag ka rin magagalit sa ating mga opisyalis kapag mag-submit ka ng report dun sa ginastos mo. Kami na tumulong, kami pa hinihingan ng report. Hindi po. Hindi naman po sinasabi na kayo ay may sala. Ang sabi nga po dun accountability. Dahil napakaganda niyan. Kung yan po ay well documented, sa susunod, baka mamaya kung 10 lang ang donors mo ngayon, baka maging 20 yan sa susunod. Kasi may reporting pang isinusubite. Okay? So yan po, natandaan niyo po ninyo kanina yan, no? Yung Engage University, yung public engagement with research, knowledge engaged, social responsive, engaged teaching, no? O yan naman po ang ilan sa best practices, bibilisan ko na lamang po, no? So para ma-hit ko yung oras. So kung ito po ay i-dissect natin sa isang HEI tulad po ng UE, no? Sabi ko sa inyo, may pagkumbaba ko pong sasabihin yung ating best practices, no? Yan po ay meron din kaming health, social enterprise, environment, education. Sa ito po ay dahil sa tinatawag nating academe community partnership. So mabilis lang po to, no? Hindi ko na masyadong i-detalye dahil ito ay sabi ko sa inyo, kapag Bicol University na po ang nagpipresenta, no? Isa po yan sa inspirasyon namin. Ang mga diskurso namin sa pangunguna ni Professor Wenzoy. At ng mga lahat ng pinatawan niya. No? Maliwanag po yan kung ano po yung role ng LGU. Nakita niyo po sa diagram na pinakita ko. At isa po sa mandate nila ay yung to develop the spirit of volunteerism among the members of their communities or barangays, no? So mahalaga po 'yon. Mandato po 'yan ng Republic Act 7160 known as Local Government Code. Okay. Social Reform and Poverty Alleviation Act at ngayon po may tinatawag po tayo, 'di ba, yung Pinggang Pinoy. Bahagi po ng feeding program, yan po ay napirmahan na po ng ating Pangulo at kinakailangan meron po tayo mga sustainable livelihood programs, sustainable feeding program, sustainable milk feeding program. Bakit sustainable? Ang binibigyan din ni Sir Roger, kasi hindi po pwedeng pang photo ops lang, hindi po pwedeng pang picture o pang tarpaulin lang, hindi pwedeng magsusubo ka tapos sandamakmak na picture ang nasa tarpaulin. Kinakailangan po sustainable. Kinakailangan may research yan, may findings, etc. etc. Okay, so yan pinakikita natin. No? Dahil mas madali, visual ang Pinoy. So nakita yung community, their partnership with people's organization, SUCs, SUCs, tapos at the same time, private HEIs, di ba? Collaboration po. So partnership between and among LGUs and various stakeholders toward community development. Yan, mga capacity building, we have to increase the capacity, decrease the vulnerability. Yan po ang goal natin. Dapat mas pabigatin. Yan, pabigatin. Kumbaga po sa CISO, pabigatin yung capacity. Kaya nga po tawag natin capacity building initiatives. Di ba? Okay. Para po yung mga vulnerable groups po natin, ay matulungan po natin. Napasabing vulnerable, lantad in Filipino, vulnerable. Meron po physical vulnerability, social vulnerability, attitudinal. No? So lahat po yan ay hiwalay na topic yan actually, ay binibigyan
tugon natin dito sa tinatawag natin academe community partnership and servant leadership. Okay, so ayan ilan sa mga activities. Okay, pagdating po sa environment, meron po tayo building, no? Ang ating pong disaster preparedness, Oplan Maya, meron ding period of reconstruction and rehabilitation. Kaya after the relief, from the word relief, no, relief lang, after nun, rehabilitation and reconstruction. Kaya meron po tayo sa tinatawag po nating Gawad Kalinga, Brigada Eskwela, okay? Iba-iba pong mga programa para pagkatapos pakainin ang mga tao, tulungan din na muling makabangon para hindi po siya laging nakatanghod sa atin. Sa daling tumama ulit ang bagyo sa kanila, makatatayo na po sila sa sarili nilang paa. At tayo naman, lilipat naman tayo sa ibang mga komunidad, no? Para matulungan. Mahirap po na 30 taon na kayo sa isang adapted community o barangay. Hindi naman sa tayo'y nagdadamot. Kundi ang tanong parang hindi na nakabangon yung barangay na yan. 20 taon na kayo dyan. So, ayun. Kaya po may impact assessment na tinatawag. No? May pag-ugnayan sa Red Cross, etc. Training the service providers natin. Meron na rin po tayong crisis management manual. May mga training po tayo sa Bosch ngayon. Mid-pandemic, yung basic occupational safety and health at saka training sa Red Cross para maging lisensyado po yung mga guro, yung mga volunteers sa mga estudyante natin, no? On top of NSTP, ha? So graduate na po yung iba dito, no? Marami na pong graduate sa mga college-based volunteers na sila. Hindi na po sila binibigyang grado sa NSTP. Hindi tulad dati sa umpisa, sir, ano grade ko? May plus point. Ay, ngayon hindi na po. Sila po ay voluntaryo na. Pumupunta, tumutulong, kahit walang kapalit na grado. No? Yan po sila dati. Sa environment naman po. Yan, kasama po namin dyan ang mga HGIs dito sa NCR, yung po nga dyan sa may Manila Bay, tree planting, solid waste management, dapat po mga sustainable din po yan. No? Kaya meron po kami mga programang ginawa para maging sustainable. At yung topic mo kahapon, research. Yung Adapa River namin, pinag-aralan. No? Pinag-aralan, tinulungan. Tapos po naging policy-driven kami. Yung river wall po na yan ay isa sa mga pinagkunan po ng informasyon ay yung research na ginawa po namin. So yan po sila dati at ngayon po kahit paano simulan po yung wall. Yan. So, hindi po basta namigay ka lang. Balikan po yung picture. Hindi po pwedeng namigay ka lang. Ganito. Hindi masama yan. Pero kinakailangan po, merong konkretong resulta. Pagkatapos tulungan, may rehabilitation, merong reconstruction. At bahagi niyan yung mga polisiya na ginagawa ng mga kagawad. No? Tapos dinadala sa munisipyo, maging ito man ay municipality o city, no? Dadali natin yan sa city mayor, sa municipal mayor, hanggang yan na po, magawa ng programa. About the livelihood program, no? Yung livelihood po, feeding program sa umpisa, pero kinakailangan po, yan, i-mobilize po natin yung mga stakeholders natin sa loob ng pamantasan. Yan. Hayaan po natin na gumawa tayo ng mga kain na cart. Yan pong mga kain na cart na yan, ang gumawa po niya, mga engineering students. Bakit? Yun ang expertise nila. Sino naman nagturo sa kanila paano magtinda? O the College of Business Administration naman. Tapos may MOA, no? So, yan ay sustainable. Bakit? Sir, sige nga, paano naging sustainable yan? Yan. Pupuntahan mo sa komunidad. Hindi mo lang basta-basta yan i-distribute, no? May monitoring. Talaga, sir, ayan. Yan po yung sample, no? Yung pinakaluma na pong kinuha ko, monitoring report. Kahit notebook, may bookkeeping, may accountability, may taya, di ba? So, hindi sila nagdadamdam, binigay nyo nga, tapos minonitor nyo, wala ba kayong tiwala sa amin? Hindi ganon. We have to educate them. So, natututo sila sa proseso, no? Magkano ang puhunang binigay ng UE? Ano yung binigay ng UE na tindahan? Tapos paano natin to pagyayamanin? Hindi po pwedeng nag-abot ka lang po ng isang kaldero, may tarpaulin ka na. Hindi po pwedeng ganon, no? Hindi po tayo mga politicians, no? Tayo po ay mga guro, HEIs, mga teachers po tayo. At talagang mahal na mahal natin ang pagtuturo. Tapos may research pa dyan. So may teaching, may research, tapos po may community outreach program. So talagang tripartite mission po. Education, community development.
naman po sa education, sa mga adults, sa mga vulnerable sectors, mga matatanda, mga kabataan, mga batang hindi nakakakita ng computer, etc. So sa NSTP po, no? So tuwing Sabado kami, pero dahil tinadhana naman ng Republic Act 9163 po yun sa batas, so therefore kapag weekdays ginagamit ng mga matatanda, pag Sabado ginagamit ng mga kabataan, tapos hanggang yung mga bata po namin, estudyante, nagsi-graduate na sa NSTP, kaya ngayon sila ay college-based volunteers. So wala na pong grade na binibigay. Bagkos yung pong mga naituro sa kanila about volunteerism ay pinapractice na po nila. Yan. So may mga ano po kami, Adopt a Public School Project. At may taya po yung mga paaralan dyan. Yan lang po ay ilan lamang doon sa mga luma naming mga litrato para makita nyo na hindi lang po ginagawa ito during accreditation. No? So ginagawa na rin po ng matagal na. So kasama dapat ang mga magulang, kasama dapat ng mga komunidad, ang LGU, maging yung din namin, dekana namin, naghahalo ng semiento, si Din Merida. No? So lahat po, pati yung driver po namin, nakita niya sa gawing kanan, binabarena niya yung wall at nag-aayos po sila. So driver po namin niya. Pero sa actual na outreach, kasama rin siya. Di ba? No? May mga guro, no? Nagpipintura ng bubong. Andyan din po yung mga tatay, mga nanay. Hindi po kami nagbayad ng mga magtatrabaho kasi yun na po ang sweat equity na kumbaga sa Gawad Kalinga. No? So yan na rin po, yung mga taga-UE na rin po na kasama namin at may counterpart po adopted and partner communities, mga tatay, tinulungan kami. Ngayong pandemya, kumuha lang ako ng isa. No? Yung matandang litrato namin o ngayon 2001, meron din po kami. Yan, katatapos lang po. Brigada Eskwela 2021. Yung pong mga libro, yung pong mga PPEs, mga instructional materials at training. So yung mga teachers po ay inisponsoran po namin ng training sa safety officers, no? Bilang safety officers 1 and 2, yung basic occupational safety and health. Para kapag nag-face-to-face na po, may ganap na silang training. At ganoon din po sa Red Cross, no? May mga trainings. Alam ko ang BU very active po kayo sa Region 5, no? So may mga training po ang Red Cross bilang paghahanda rin po dito po sa ating face-to-face. Okay, health and community, ginagawa ng BU yan, alam ko, no? Bloodletting. Yung po kami nagdadala ng human blood sa mga nangangailangan. Cataract, no? Chuchi Foundation naman ang kapartner natin sa Chuchi. So inoperahan nila yung mga lola, kaya ano yan UE Alolas, no? Alay kay lolo at lola. At ang mga sa research lumalabas na isang matanda ay tinutulungan ng average po 2 apo. At yung 2 apo na yon hindi po nakakapasok sa paaralan dahil nag-aalaga kay lola at lolong malabo ang mata. Pero sa panahong sila'y naoperahan, gumanda ang trato ng lolo sa kanyang mga apo, gumanda ang relasyon sa loob ng bahay at ang mga anak apo ay nakakapasok na sa paaralan sapagkat si lolo at lola luminaw na yung mata at di na kailangan masyadong alagaan. See, sa research po namin nakita na yung palang simpleng cataract operation na yun ay meron palang impact din sa buhay nito. Akala namin lilinaw lang ang mata, yung pala may impact din sa buhay yung mga apo na nag-aalaga. Yan po, pinakitaan namin kayo ng mga medyo lumang mga pictures para makita nyo as early as 2011, 2012. Meron na po tayong 90-day milk feeding program na ngayon po ay 120 days na po. No? Hindi lang po basta kami nag-feeding program, kinakailangan may timbang o plantimbang ng mga nutritionist po natin. No? At ano mga pagkain, pinggang Pinoy na pinag-aralan. Tinitimbang ang bata, tinitignan ng height, performance sa klase, talakayan ulit. Tayo pong mga community builders, wag po tayong sensitibo kapag yung findings natin ay pinag-aaralan ng mga experts sa loob ng paaralan. No? Bakit ganito ang sinabi sa findings namin? Nako, kunin niyo po yung bilang hamon at matuwa kayo na may mga magagaling tayong researcher sa loob ng university. At yung findings po natin sa community ay talagang pinag-aaralan nila. Hindi po talagang dapat tayong maging pusong mamon na nagtatampo tayo sa kanila. Sapagkat ang mga komento po nila ay wisdom po yun. Marami po tayong matututunan. At dahil nga po dyan, yung aming 3 days, 5 days lang pong una, naging 90-day milk feeding program at ngayon ay 120-day milk feeding program na.
dahil po nakipag-tie up kami sa Philippine Paramount Center po sa Nueva Ecija. So, palagay ko, yan lang po yung ilan sa pwede kong sabihin. At ang alam ko, yan ay katiting lamang doon po sa sobra-sobrang natutunan ko sa Bicol University tuwing kami po may mga talakayang ginagawa. Sana po ay nakatulong po kami sa inyo. Mapagbukas na po siguro ako ng camera at makapasok na yung internet connection. So God bless po. God bless. May the good Lord be with us. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Espiritu, for giving us such talk in regards to community engagement. Maraming salamat sa pagtahi ng mga talakayin mula kahapon. Talaga nga namang natin, makabayan. Pero kasi po, since yesterday, we were talking about teaching, instruction, and research, but thank you so much for raising the appreciation for what it is when it comes to extension and community engagement in the context of higher education. Let me also share to you my key takeaways from your talk. Yesterday, we were talking about good teachers or good researchers, but here we learned about being good teachers must be a good community organizers, and engaged faculty should be the same because we are in an engaged university. And finally, when it comes to servant leadership to engage. Also, sir, there are a lot of insights coming from our participants here at the Zoom. We have here one from the College of Social Sciences and Philosophy, Professor Jocelyn. She said that community development through community organizing in terms of pacing is not the same. It may take 3 years for one community, but may take more years for another, or even just be less than 3 years for some. So that's what Ma'am Nino Franco has to say about the talk. Also, we have here one question. So if you could address this, sir. What was the most effective way that you can suggest to all higher education institutions in establishing a sustainable community extension projects? What was the most memorable projects you have undertaken? Yeah. There's no single formula. Lagi ko sinasagot yan. There's no single formula. You have to study the culture of your adopted or partner communities, as well as the available resources and expertise of the HEI, pati po yung mga tao natin sa loob as service providers. Camille, dapat pagbabanggain mo yung expertise, no, at saka yung mandate ng HEI, saka yung resources niya doon sa needs and culture nitong mga service recipients natin. Ang common denominator nito yung bayanihan among Filipino eh. Yung service providers at saka yung service recipients, may mga expectations yan. Kaya may tinatawag tayong leveling of expectations. Dapat maingat tayo diyan. Kung ano lang yung kaya nating ibigay base sa limited resources ng HEI at saka ng expertise ng mga service providers natin. Ngayon, doon sa second question, follow-up question, ano yung mga memorable namin? Nako, napakarami. Yung aming dental mission, kasi meron kaming College of Dentistry, tuloy-tuloy po yan amid pandemic. Yung pong ginagawa po natin 120-day milk feeding program dahil yan po ang naging matingkad na pangangailangan ng adopted barangays namin. At saka yung Gawad Kalinga po namin kung saan nakagawa po kami ng mga pathway 1, pathway 2, connecting the adopted communities namin sa nearest public school. May mga big universities kasi, Camille, ang kaya ng kanilang resources ay magtayo ng bahay. O, hihinto na ba kami dahil hindi namin kaya ang bahay? Hindi tayo hihinto. Tignan natin, inventaryo natin kung ano yung mga resources, no? Inventory of resources.
Human resources, the most important po ha. Baka akala niyo pag sabi resources, tabla, timba, hindi po ganoon. Maging yung expertise ng mga tao natin. At doon nakita namin marami kaming engineers. Doon nakita namin marami kaming pwedeng maging volunteers. Kaya yung ginawang mga bahay sa Gawad Kalinga ng mga big universities, no? Ginawaan po namin ng pathway. Idinuktong namin yung daanan ng mga bata mula sa pintuan nila papuntang pinakamalapit na public school nila sa pamamagitan po ng mga bricks. Kasi yung pong putikan ay nahihirapan silang pumunta dahil may mga putikan, may mga kanal, yung po ang inayos po ng lahat ng mga colleges namin. So yun po ay ilan lamang sa mga programang ginagawa po ng UE bilang sagot po kay Mama Elorde. Thank you, Ma'am Elorde. Thank you very much, Sir Espiritu. We have here insights as well from our participants here at Zoom, both from Ma'am Elorde and Ma'am Tabardillo. They said that gone are the days that we go down to the community and tell the community what they need, but we go down to the community and ask and assess what they need. So what are your thoughts on this? And what are the things that are being done at the University of the East? Yeah, kaya tinawag dating partnership hindi na basta adapted community Kaya nga engaged university tayo dapat, no? Yung panahon na idinidikta natin, sinabi ko kanina, hindi na natin dapat dinidikta. Learn with them, no? Kinakailangan sila ay bahagi ng pagpaplano dun sa ginagawa nating programa. Hindi tayo bababa doon at pepwersahin natin na kami po, ito lang ang kaya namin ibigay sa inyo. Ano? Yun po yung number 1. Learn with them. Sa impact assessment po, hindi lang basta tayo nagni-needs assessment, mga kasama ha. After po ng needs assessment, di ba, we have the 5-year development plan, Camille. So 5-year development plan ng community outreach, kukuha ka ng 1-year action plan and then you have to execute it. And then you evaluate. And then you study yung impact assessment, no? Kaya meron tayong tinatawag na iba't ibang klaseng, ibang topic yun, mga formative, etc. Separate topic yun. But the point is, hindi pwede na gumagawa ka ng programa na una wala kang needs assessment, wala kang evaluation, walang impact, tapos magugulat ka bakit 30 years na andun ka pa rin sa community na yon. No? Hindi ka na makapunta sa ibang community para matulungan naman. So tama si Ma'am Don. Hindi na natin basta-basta dinidikta yan. Ang kinakailangan bahagi sila sa paggawa ng mga programa para din naman sa kanila. At tayo sa proseso ay natututo rin. Hindi lang po yan one way, two way po yan. Tayo ay natututo din doon po sa community. I hope nasagot ko. No? Hinahanap ko dito sa chat box para makuha ko yung exact I hope nasagot, Camille? Unless may follow-up, yes. All right, sir. Thank you very much. In the constraints of time, we would like to apologize to our participants. I still have a lot of questions actually. Yeah, Camille, uling pahabol, no? May nakita ko about research, no? Uling pahabol lang, ilang segundo lang. Tulad na sinabi ko po, ang community outreach po ay napakayaman po sa datos. At kinakailangan po research-based po yung mga outreach. Makikita po ninyo, nagsimula kami sa 7 days, naging 90-day milk feeding. Ngayon po 120-day milk feeding na po. Program yon dahil yung po ang lumabas dun sa research. At yung research po na yon, yung mga findings doon ay yung po ay kakampi natin, hindi po kalaban. Hindi po andun yung para i-criticize lang tayo ng mga experts. Dapat po nakikinig tayo. So God bless po. Be blessed to bless others. All right, so there you have it. That finally concludes the open forum. At this point, we would like to thank Dr. Espiritu for selflessly sharing your insights with regards to community engagement and extension, and on the extension function of higher education institution. Flash the certificate, please. Citation reads, Certificate of Commendation is hereby presented to Dr. Rogelio I. Espiritu for his invaluable support and sharing of time and expertise as plenary speaker during the 7th Regional Conference on Promoting World-Class Education and the 4th Regional Research Development and Extension Conference with this topic, Academe-Community Partnership and Service Leadership on October 26 to 27, 2021. By
via Zoom conference and Facebook live stream. Given this 27th day of October, once again, thank you very much. So we would definitely pass up the chance of not seeing everyone. We wouldn't pass up the chance, of course, of seeing everyone. So we would like to request everyone to please turn on their cameras for a photo op with our speaker. Thank you very much. Thank you, Dr. Roger. Salamat po. Welcome Kumusta na po. lang sa Anytime. lahat, sa family. Anytime po. The technical team's ready. And hold that file. So we have 4 slides po. Okay, please hold that With your file. smiles. Thank you. Okay. First slide. Second slide. Please turn on your cameras. Okay, third slide. Then the last one. Okay, thank you very much. All right, so there you have it, ladies and gentlemen. That formally concludes the plenary talks for this year's regional conference on promoting world-class education. Once again, we would like to thank Dr. Espiritu for his time and his efforts in selflessly sharing to us his insights on community engagement. Thank you very much, sir. At this point, we shall now turn you over to your respective moderators for your respective breakout sessions. So we would like to request the technical teams to have the breakout rooms ready for our participants. We wish you all the best of luck on your presentations. Thank you very much. And this has been Joyce Camille T. Sepe from the Center for Technology, Commercialization, and Enterprise Development.